try nating mag-typing test dito sa laptop namin. Yan. So dito, ilagay nyo lang dito sa URL niya, ilagay mo is typingtest.com. Tapos ito na yung lalabas sa kanya. Dito, pwede mong palitan yung minute test. Ang default niya, yan, may ads siya. Tanggalin natin yung ads. Okay. So dito, ang default niya ay 30 seconds, 1 minute, 2 minutes. So pipiliin ko is 1 minute typing test. Sa medium, sa text size, so medium ang pinili ko. Yan. Pagdating dito, click mo na yung start test. Okay. Tapos antay lang natin na lumabas kasi medyo mabagal ang internet. Yan. So pagdating dito is kukupain mo lang kung ano yung nakasulat dito na itong anyone. Kukupain mo lang siya dito. Yung who lives. Tapos dito rin. Kukupain nyo siya. Sa loob ng 1 minuto. Yan. So try na natin. Nga pala, ang gagamitin ko nga pala ng keyboard ay ito. Yan ang gagamitin namin keyboard. Yan. Kasi is hindi ako comfortable gumamit nito. So, in-extend ko lang. Dinagdag ko lang siya dito. Okay. Start na tayo. Ano ba? Anyone? Patay tayo dyan. Minute. Isa pa. Test result. Nakita nyo. So, click mo lang yan. Show. Pero hindi ako interesado tingin yung result ko. Tapos, retake na lang ito. Retake. Yan, so ulitin. Come on, let's go. Mali spelling ng chocolate covered. Ano bang kulang doon? Covered. Oh, tama naman. Chocolate. Ano bang mali ko dito? Letter D nga. Oh, spelling. Choco. Uy, letter H ang kulang. Tapos na agad. Doon lang ako sa isang word. Natapos yung 1 minute na ba yun? Uy, may mali na naman. Naku, inabot ako ng 1 minute. Ayoko na. Makusing ako ng video na to.